Uy, saan galing? Kumakain ako ng sashimi dito. Yung tuna! Hindi yung tindero. Ay. Nilagyan ng yelo. Yung tuna! Ayusin para hindi mabulok. Yung tuna? Yung tindero! Uy, nandun sa banyera. Yung tuna! Baka nag-recycle siya ng tubig kaya pinaligo niya yun. Doon Ah. sa ano? Doon sa tuna. Doon sa tindero. Di ba yung bloke ice kasi magandang pangalis ng sakit ng katawan eh. Kaya baka doon naligo. Yung tindero. Yung basketball player. Now we're starting over again. Ay, nako. Najowa niya yung tindera. Yung tindero? Hindi yung tuna. Wala na tuloy akong tiwala kung fresh pa yung mabibili ko. Na tuna? Na tindero. Bentang-benta. Yung tindero? Oo. Kasi lagi nakahubad barong pag nagtitindi kaya ang daming customer. Yung tindero. Yung tuna. Uy, may abs. Yung tindero? Yung tuna. Wow! Ang sarap niyan, Century! Tuna? Tindero! Pala ang dami na humaling na, di ba, mga kanor? Sa tindero? Sa tuna. Oh, puti pa yung tuna, may love life. Wow. Yung ano, wala. Player. Yung si Mang Kanor. Good morning sa lahat na nagtitinda dyan! Na tindero. Ng tindero. Na tindero? Ng tuna. Okay. Dapat po panatilihing fresh. Bugawan nyo ng langaw. Yung tuna. Yung tindero. Hindi kasi naliligo eh. Yung tindero? Yung tuna. Ay, hindi na pula yung asang. Ng tuna? Yung tindero. Oy, kasi dapat pag matagal na naka-display, i-ref na agad, ulamin na lang. Tuna. Yung tindero. May tama siya ng yung pana. yung tuna? Tindero. Kawawa naman. Gusto niya pa sana mabuhay sa ilalim ng dagat. Yung tuna? Tindero. Ay, nako. Magkano ba kilo niyan? Nang tuna. Ng tindero. Sige, bilang kita. Ng tuna? Ng tindero. Pag matanggap na ang Christmas bonus! susunod na po tambalan. Nicole Yala. And Christopher, nagkasalamat. Nakasama lahat na Tita Tanya Chinita. At kung Uncle Dagon. Sa istasyong number 1, ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Sa